ko, nagra-run yung Contessa habang ginagawa namin yung LIWAY. So I'm shooting LIWAY and Contessa nagsabay yung mga panahon na yun. So, August or July, parang mga. Tapos, we had nine shooting days for the whole film. GLAIZA, would you consider your role here as LIWAY isa sa pinaka-challenging role? Yes. Unang-una, galing kasi siya sa totoong storya. Galing siya sa mga totoong tao. So, hindi pwedeng, kumbaga parang yung own interpretation mo, as much as you want to put your own interpretation of LIWAY, parang mas maganda or better kung mag-stick ka na lang dun sa kung ano yung nandun talaga sa story, diba? And I think sobrang nakatulong na nakausap ko si LIWAY herself, nakwento na yung, kasi nakasurvive siya, and yun yung isa sa mga sobrang empowering and inspiring na factors ng proyekto to. Kasi yung ginagampanan mo ay nandito. Nakasama ko nung screening, nung gala screening namin sa CCP. Nag-hug kami ng matagal. Tapos sobrang na-overwhelm ako kasi natuwa naman siya sa performance, natuwa naman siya sa movie. At para sa akin yun yung nagmamatter. Kung connect emotionally yung taong ginagampanan mo at nasabi niya sa'yo ng good job, okay na. If there's one thing na natutunan mo mismo sa LIWAY in person, siguro na-remind. Kasi itong bagay na to, itong salitang to, lagi naman siyang meron tayong chance or opportunity na matutunan. So, ako na-remind ulit ako ng resilience. Especially nung time na ginagawa ko to, dalawa yung projects yung Contessa at saka yung LIWAY. Tapos, dun sa dalawang yun, lahat ng mga eksena, halos nandun ako. So, pwede kong sabihin na hindi kaya ko na yung mag-give up na ako or sabihin ko na magsakit-sakitan ako, yung gano'n, na daming paraan di ba? Para i-hinder ko yung sarili ko para matapos to. Or bigyan ko ng sakit ng ulo yung mga producers o kung sino mang production team ang may hawak ng mga proyekto ginagawa ko. Pero sabi ko, kaya mo to. At siguro nga malaking tulong na yung mga taong katrabaho mo, sobra yung suporta sa'yo. At pinagpapasalamat ko na kung hindi dahil sa kanila, kung hindi kay Lador, kay Direk Kit, sa buong production team ng Contessa at ng LIWAY, hindi ko siya matatapos. Last question. Tomorrow na ang show dito, right? Kasabay ng opening ng isang film festival, yung Cinema Universities. How would you think would fare itong LIWAY na to sa ibang pelikula? I think masaya siya dahil unang-una maraming nabibigyan ng opportunities to be shown nationwide, diba? Lalo na sa mga ganitong klaseng pelikula na part ng festival na hindi naman tayo sigurado kung magkakaroon ng commercial release, diba? So, we're just thankful na isa yung LIWAY sa mga napili na magkaroon ng commercial release at kung meron ng mga ibang pelikula na galing ng festival, ang saya sa pakiramdam na mas marami tayong opportunity na makita o mas marami tayong choices pagdating sa mga pelikulang pinapanood natin at galing lahat yun sa pelikulang Pilipino. Dominic, kumusta katrabaho si LIWAY? Kumusta siya katrabaho? As an artist? So. Sinabi ko sa kanya na favorite ko siya na trabaho. This is my 4th film working with her, and I could say this is one of her best performances. Nag-mature na tayo. Ang tagal na namin magkakilala, so... Hi, my question is for the both of you. Very powerful yung story ng LIWAY. It's very political din. Tanong ko lang is, what are your understanding or the concept of martial law before doing this film? And then, ano yung mga realizations niyo after doing this film? Sa totoo lang, hindi pa kasi ako pinanganak nung
nung time na yun. So, syempre, ang alam ko lang, ang knowledge ko lang doon ay iba't ibang teorya, iba't ibang versions ng martial law. And actually, kapag kasi nasabi ko nga yung words or yung term na yun, parang feeling ko hindi ako worthy kapag na i-discuss siya. Kasi I don't know much about it. Pero through LIWAY, mas nagkaroon ako ng understanding. Dahil yun nga, sinabi ko naman kanina, nagaling siya sa totoong storya. Nangyari talaga siya ng panahon na yun. So, isa to sa mga factors na alam ko nung panahon na yun. Pero it doesn't mean na magbabago na talaga completely yung understanding ko sa kanya. So far, kung ano man yung mapapanood nila sa LIWAY, ayun lang din yung alam ko nung panahon na yun. So, wala nang mas hihigit pa doon, wala nang mas liles pa doon. Pero, ayun, sana lang din, hindi, yung mga taong manonood dito, hindi nila tignan ano yung political view or aspect. Kasi there's so much more than that. Katulad ng sinabi ko kanina, it's not just about martial law. So let's not focus on that. Pwede naman din tayo mag-focus dun sa nanay at sa anak niya na pinalaki sa prison at tinatry na protektahan sa harm na nangyayari sa paligid niya. And nung napanood ko yung pelikula, ang isa sa mga bagay na na-realize ko or ang understanding ko sa kanya ay love letter siya ng anak sa nanay. Sabi mo nila. Ayun, parang sinabi ni GLAIZA kanina, I couldn't really comment on that limit that I wasn't born yet. So, yung LIWAY to me, it was just an eye-opener sa mga haka-haka ng mga sinasabi ng mga tao dati. Parang, it was just a confirmation na, wow, this really happened. It wasn't that good before. So. Sa characters ninyo dito sa film na to, ano yung sa tingin niyo yung parang tumatak sa inyo? Personal. Anong characteristic niya na tumatak sa inyo? Yung character sa film, Yes. si Sulpicio, si Soliman Cruz, for me, siya yung pinaka paborito ko kasi dinulungan niya yung pamilya and how he delivered it into sport. Ako si Kip. Si Kip talaga. Si Takip. Dahil siguro yung upbringing lang din sa kanya at kung paano siya pinotektahan ng mga magulang niya. Nakarelate ako dun sa love ng parents to the point na minsan masyadong nagiging makapal yung bubble na sa sobrang comfort, sobrang protected. Kapag nakita niya na yung totoong nangyari sa labas ng kulungan o dun sa labas ng mundong nakasanayan niya, medyo na-overwhelm siya. So may isang eksena doon na first time yung nakalabas ng kulungan. Sobrang ano to? So sobrang curious niya. Tapos feeling ko, dinaanan ko yung part na yun na late bloomer kasi ako eh. So hindi ako yung tipo ng tao na nagkaroon ng chance na at an early age malaman yung mundo. Yung ganun. So, nasanay ako dun sa comfort nung parents ko. And I think it's not a bad thing. Para sa akin, magandang upbringing yun. And pinagpapasalamat ko yun dahil nung finally nakalabas na siya, bit pa rin na yung principle at evident yun sa kung ano man yung mapapanood nila sa pelikula. Dahil hindi naman siguro secret na yung bata sa pelikula ay yung director namin. GLAIZA, bilang GLAIZA, ano yung mga karakteristik mo na similar kay LIWAY? And ano yung mga adjustment na ginawa mo to give light dun sa character? Unang-unang adjustment, physical
adjustment ng buhok. Wala yan sinadya mo na. Malaking factor kasi siya dahil nung ginagawa ko yung Contessa, blonde ako eh. Tapos nung ginawa ko yung DIY, black hair, tapos may extensions, tapos in-sprayan yung buhok ko. So every taping, every shoot, dinadaanan ko yung proseso na yun na i-spray ng buhok mo, tapos kapag ka natutulog ka, nakikita mo yung unan mo, kulay black na, tapos uuwi ka, 3 beses ka mag-shampoo. Kahit sa anong oras ka nung umuwi ng bahay, alas 3, alas 4, kailangan mo mag-shampoo. Kasi kung itutulog mo yun ng ganun, parang may uling yung pillowcase mo. So, isa yun sa mga physical adjustments. Pero in terms of characteristics, feeling ko, nagkakaparehas kami ni LIWAY sa yung kapag may something na passionate about siya. Katulad sa kanya, in her case, yung pamilya niya, yung anak niya. Tapos may isang eksena doon na merong tumitingin sa kanya na hindi maganda. Yung talagang pinakita niya na hindi mo ako magaganyan. Huwag mo akong bastusin, lalo na sa harap ng anak ko. So parang ako naman kung meron akong bagay na hindi ako komportable, lalo na yung parang medyo natatarnish yung pagkababae mo. Medyo kailangan mong mag-speak out. And di ba sabi na ginagawa yung Contessa and LIWAY, and at the same time, parehas sila ng woman empowerment at parehas si Contessa and si LIWAY na palaban. So ikaw ba habang tinatake mo yung Contessa and tinatake mo yung LIWAY, hindi ka ba nalilito na nadadala mo yung character ni Contessa sa LIWAY? Hindi At the naman. same time si LIWAY dun sa Contessa. Hindi naman kasi ang laking tulong ng nakikita mo yung itsura mo, iba na eh. Yung kapag nagbe-makeup ka, para sa akin, preparation yun na okay, umi-enter na ako sa character ni LIWAY. Wala na si Contessa completely. And yun nga, malaking factor na yung mga katrabaho mo, tinutulungan ka na, yung mga co-actors mo, tinutulungan ka to get into the scene. Tapos very different kasi yung Contessa, di ba minsan nagsushoot siya sa mansion, ito naman 80%, 90% of the film nasa boys camp kami. So, hindi ganun kahirap para sa akin na napasukan siya. And kay Sir Dominic, since 4 times na kayo nag-work together ni Miss GLAIZA, meron pa ba kayong mga adjustment na ginawa for the movie na dapat ganito tayo, ganun? May mga workshop pa kami dalawa? Totally parang natural? Wala. For me, totally it's natural lang kasi sa sobrang tagal namin kakilala. Alam na namin kung baga hindi kami nagkahapaan, if not like if I work with someone new, hindi ko pa siya kilala, if I do something, baka magalit siya. Kay GLAIZA parang I could be open with her kaagad na hindi na ako nahihiya, which is the best part working with GLAIZA na wala. Doing a scene with her, parang natural na kami mag-uusap. GLAIZA kasi, kung sa LIWAY, sa Himalaya, marami kasing Twitter netizens na nagsasabi na deserving mo daw yung best actress. So, ano ba yung reaction niyo after na inalaman ba yung Para sa akin, sa totoo lang, kung anong decision ng mga jurors, yun yung nire-respeto ko. At malaking award na para sa akin na makonsider ako ng majority ng mga taong nakapanood ng mga Cinemalaya entries nung time na yun na nagandahan sila sa performance or na-touch sila ng performance ko. Sabi ko naman na there's something for everyone. So kung hindi man sa akin napunta yun, meron naman. Recently, I was awarded for Contessa. So parang hindi man yung ini-expect ko o ini-expect ng tao para sa akin. Meron naman din recognition na dumating in different forms. So para sa akin, nakaka-flatter na madaming naka-appreciate dun sa pelikula at sa pagganap ko bilang LIWAY.
Pero kung ano man yung maging outcome nun, wala na sa kami. Last na lang. So kung kapasagay mo si Danaya, ipapalabasin mo kasi yung film niya. Oo nga. So napag-usapan ko nila kung paano papanoorin mo yung film niya din. Papanoorin niya rin yung film. Well, in-invite niya ako ngayon sa premiere night nila, pero sabi ko naman sa kanya, susubukan ko umabot dahil buong araw din ako magpo-promote ng pelikula. Alam niya naman, at recently, nag-Itbulaga kami noong 3 days ago. Yun nga, parang nag-updatean kami na check na kung hindi ako makapunta sa premiere night, basta manood tayo ng pelikula natin pareho. So, ito naman yung suporta, hindi naman mawawala yun. At kumbaga parang understood na yun na magkapatid man kami sa TV at yun ang alam ng tao, sinusuportahan namin yung isa't isa. Ano man ang gawin natin individual. Was it harder for you to actually portray a role of a real life person rather than portray a character? Yes. Yes, kasi meron kang parang may pattern na sinusunod. So, as much as possible, you want to stick to that pattern. You want to stick to her mannerisms. So, nung una, hindi ko pa namimit si Miss LIWAY, nung nabasa ko yung script, ang perception ko, ang interpretation ko ng character niya, very strong. Kasi ang strong ng character, di ba, nakita niya naman sa poster. Di ba, buntis siya, tapos may dala siyang baril. Pero nung na-meet ko siya, sobrang malumanay. Sobrang hiningin. Parang alayo. Yung parang hindi mo paniniwalaan na siya pa talaga si LIWAY. Pero there was one time na pumunta siya sa shooting day namin, tapos dinemonstrate niya nung time na nasa forest sila, tapos yun parang hinuhuli na sila ng mga militar. Dinemonstrate niya kung paano mag-duck, kung paano maghawak ng baril. Doon ko nakita na, okay, siya na to. At sobrang laki na talaga ng tulong na kapag pumupunta siya sa set, ino-obserbahan ko lang siya. Tapos kung paano siya magsalita. So, nare-remind ako na, okay, lalo na kung galing ako ng kontesa na ang tapang magsalita, ang tapang tumingin, yung ganun. Kay LIWAY, tinatry ko as much as possible na i-tone down. So, ayun yung isa pala sa mga adjustments ko in terms of character, yung development ng character niya. And para sa akin, isa yun sa mga pinapagahirap. How hard is it to actually portray also a political role? Because if you put this in context, it's still a Marcos film. And it would probably also touch on a very sensitive subject, which is martial law. If you were to describe the reactions of the people, especially those who are with the Marcos side, how would you tell them that it's actually a point of view of a mother rather than a politician? I think they really have to see the movie first, and then we can discuss. So, and para sa akin naman, yung role ko as an artist, ay within the film, as much as, that is as much as I can discuss as well. So parang outside of it, wala akong right, kasi ito lang yung experience ko sa kanya. Kumbaga parang ito lang yung nasa pelikula lang. So, ayun lang yung pwede kong ma-share. At para sa akin, hindi kasi mahirap na sabihin or ikwento dahil galing siya sa totoong pangyayari. And
And it's up to them kung maniniwala sila or kung hindi. Okay, basta para sa akin, ang importante na i-share namin yung other side of the story. Anyway, parang ako din actually nahirapan din akong to explain things sometimes to people what martial law in a way is. I haven't experienced it fully, but I actually was in those years, latter years now. How would you tell a person, or what would a person actually learn when they see this film with regards to the martial law? Alam naman kasi natin na ang martial law, diba, sensitive topic na. And kapag pinag-uusapan natin siya, parang ang mga words that come into mind are violence, diba, persecution, military power, abuse of power, parang mga ganun. So, ang hirap i-define ng martial law sa isang point of view lang. Tapos meron namang definition na pagiging maayos, kasi pagiging discipline, di ba? Kasi ang daming versions talaga eh. So, para sa akin, para pag-usapan siya, mahabang conversations ang mag-a-arise. Ang dami, para kasi siyang para siyang legend na di ba? Para siyang story of a legend. And meron siyang own story. Hindi lang si Marcos yung pinag-uusapan, hindi lang yung mga militar ng mga panahon na yun, hindi lang yung mga taong naabuso, hindi lang yung mga taong nakinabang. Yung martial law, napakalawak ng subject. And para mabago yung tao, yung perception na about it, hindi ko masasabi na kaya ko yun. Siguro, malaking bagay o magkakaroon ng effect kung mapapanood nila yung LIWAY o kung ibang mga ibang films about martial law, diba? It really depends on what they believe in. There are still some kids who apparently are living inside prisons. Are you kind of there? What would you advise, like a person in position or a government official should do in cases like the one that you experienced? As much as I want to be optimistic about that, pero ba talagang magagawa ang mga taong nasa posisyon para palayain kung sino man yung mga nakakulong? May gagawin ba talaga sila na kahit na sabihin ko na, pakawala na naman to, diba? Kahit na artihan ko sila ng mag-breakdown na ako, nasa kamay pa rin nila yun eh. Diba? Ano bang, siguro, ano yung pwede kong gawin para in my own way, hindi na i-direkta dun sa kung sino man yung nasa posisyon o kung sino man yung... Kasi kahit sabihin pa natin na, o kahit na, minsan kahit anong pilit natin, pag ayaw nila eh. And din yung power nila eh, nandun sila sa posisyon na yun, di ba? So parang, yung magagawa pa ba talaga tayo? And siguro, coming from one of the scenes sa LIWAY, ang tagal nilang nakakulong, di ba? Ang tagal nilang pinaglaban yung kung ano mang pinaglalaban nila. Pero one time, tinawag sila, at parang akala nila yun yung execution na. Yun na yung execution day. Pero, ewan ko ano, spoiler ba to? Pero iba pala yung nangyari. Basta ang maganda na hindi sila namatay. Ayun, so darating ang araw na magiging malaya ka. Ipagpas na Diyos mo na lang talaga. May mga bagay na kahit na anong pilit natin, hindi mangyayari. Kusa siyang ibibigay sa'yo. Like, so during the screening that I went to, hindi premiere,
the cinema was actually full and there were people standing in the sides of the actual cinema. How do you feel as an artist that it was like a very remarkable film na people would go watch it? Parang ako nanalo ng award. Yung, wow, first time ko ma-experience na may mga taong pumapalakpak at tumatayo sa sinihan. Sa regular screening, di ba usually nangyayari kapag nag-gala. Eh, nung na-experience ko ng gala, yung nakikita ko na yung mga tao, yung totoo ba ito? Tapos bakit sila nag-chat? Bakit sila pumapalakpak? At bakit sila nakatayo? Yung gano'n. So, minsan hindi ko ma-explain, pero ang surreal ng pakiramdam na makita yung, na meron palang ganun epekto yung ginawa mo. Diba? Nakaka-overwhelmed and it makes you think na gusto ko pang gumawa ng mga ganitong klaseng pelikula. Yung tipong tatatak sa kanila, yung tipong pag-alis nila ng sinihan, pag-uusapan nila, magkakaroon ng epekto sa buhay nila, kung paano nagkaroon ng epekto yung mga ibang pelikula na pinanood ko. Yung dadalhin nila to hanggang sa mata sila. Sasabihin nila sa anak nila, alam ba, nung bata ako, nanood ako ng pelikula yung LIWAY. Yung gano'n, yung dadalhin siya ng tao hanggang yung ng pangmatagalan. Yung gano'n. How about you, Flo? Were you able to see the reaction of people after they watched it? Yes, and first time ko maka-experience yung may nag-chant after there was a specific line sa movie na sinachant ng mga tao after the movie. So it's really flattering and a good experience for all of us. How about the movie being political? Are you totally okay with it? I would not like to comment on that. Yes. You know, I want to small things. Congratulations. Thank you. And congratulations kasi this is the highest grossing cinema Laya film, no? Pero ano yung pinaka tumatak na feedback from anyone or hindi nyo kilala o kilala na tao? Kayong dalawa, anong feedback? Well, in terms of feedback, ang dami kasi. Ang dami kong nababasa sa Twitter eh. Siguro yung feedback din ng pamilya ko. Yung, syempre sila yung number one critic ko, yung mga close friends ko, na kapag hindi nila nagustuhan, sasabihin nila hindi nila nagustuhan. So, isa sa mga bagay na tumatak sa akin yung naiyak sila, na-touch sila, yung isang kaibigan ko, pagkatapos na ng pelikula, umiiyak pa rin. Sabi ko, bakit? Sabi ko, anong ginawa natin? Tapos, ayun, recently, pumunta ako ng Cubao X. Tapos may dalawa akong na-encounter sa street na dalawang lalaki. Tapos ang tawag nila sa akin, Commander LIWAY. Usually, nare-recognize ako ng tao kapag lumalabas ako from the roles na ginagawa ko sa TV. Kasi syempre, every night nila, kumaga, gabi-gabi nila napapanood yun eh, diba? So tumatatak sa kanila yung pangalan, tapos yung role. Pero yung ma-recognize ka dahil sa pelikulang ginawa mo, parang, uy, ibang yan, dali na. Actually, you can't really pinpoint a specific Feedback. Yeah, feedback. Pero yung magagandang, yung masarap na feedback para sa amin is na when we say it affected them, it made them realize something in their life na it's because of this film. Parang dun, the fact na it touched someone's life, it's good enough for us. Thank you. One last question for me. Graded A na siya, grossing pa siya. Do you think i-compete nyo to sa international film festivals? Si Sir Allen yung makakaalam yan. Pero hopefully mas spread pa yung message niya. Tapos, if there's one thing na babalikan ko lang si John, in terms of kung paano ko siya sasabihin sa ibang tao para mabago yung perspective niya, it's a story about hope. About love. Ayun, universal
ano yun eh, language yun eh, di ba? Na kahit gaano kahirap yung pinagdadaanan mo kay Marcia, ano pa yan, o kung ano mang persecution yan, ano mang hirap yan, may pag-asa. Very cliche, pero very true naman. At siguro kung may isang bagay na nagkaroon ng malalim na epekto sa akin, yun, na may pag-asa kahit na ano bang hirap yung pinagdadaanan. May we call on Mr. Ad. Yeah, sasagot. Sorry, what? Yeah. Internationally. Actually, yes, we do naman to send it to international festival. We're already preparing the international version of the. Nice. Any target specifically kung sino mauna? Ayokong maudlot. Kasi you essentially have to submit and then they will accept. So, syempre our target is to send to everybody. And then kung sino yung tumanggap, then that's where we'll show. Good luck for that. Thank you po. Sige malay. Ay, sino malay? Iwan. Okay. One more. Okay. Can you make a, invite tayo? Ayun. Dito yung... Ito na, totoo, wala na itong mali. LIWAY po, bukas, simula bukas, mapapanood niyo na sa inyong mga piling-piling sinihan. So far, merong 50 cinemas na showing ng LIWAY. So, kung gusto niyo makita yung mga list ng cinemas, just go to LIWAY's official Facebook page. At magpo-post din naman ako sa aking social media accounts sa Twitter at sa Instagram. So, follow niyo ako at LIWAY. Ayun na, October 10. And alam ko, yung tickets ng LIWAY have discounts. Not all prices are the same. So, alam ko, for students at it's may discount sila. So, wait, good to see you. Nakiusap po kami sa lahat ng mga sinehan kasi we want as many people to be able to watch. So all Metro Manila cinemas, the ticket price is only 180 pesos. And then provincial, from 150 down, parang nasa discretion na ng cinemas. Pero yun, matinding pakiusapan to, and we're so happy that the cinemas who booked us agreed also to take this reduced price, not just for students, but for everybody else. Kasi naniniwala yung producers and everyone in the team na parang we kind of need to really educate people again about martial law, about what's happening. And as GLAIZA said, at the end of the day, it's really about hope.